Hello mga people, mga human being tips and tweaks sa karon! Ang buhok ni ma'am, ganito ang buhok, sitwasyon ni buhok ni ma'am. Oh, ito, naka-blitz daw to, pina-highlights, pinagawa niya doon, pagkatapos pinunta niya balik ulit para ipariban yung buhok. Hindi daw pwede. Ang gusto nila Brazilian. Kasi yung Brazilian, hindi yan mag-straight. Ilang araw lang yan para malambot nga ang buhok. Pero hindi talaga mag-straight pag Brazilian blowout. Ang gawin dito sa buhok ni ma'am is iriban. Kahit na kulay, wag matakot sa kulay kasi yung mga Schwarzkopf product is intended for colored hair, intended for damaged hair. Kung tingnan nyo sa ilalim, kunti namang wave pero maganda ang buhok ni ma'am, naka-blitz lang. Pero kayang-kaya yan, basta rebonded man Schwarzkopf product, walang problema yan. Ito ang ginamit ko, si straight glatt rebonding. Kasi depende yan sa budget sa tao. Kasi yung dalawang straight therapy at saka Bonda Slick is premium na rebonding. Pag colored hair, depende yan sa buhok. Alam ko naman kung paano nung magtrabaho ang gamot. At saka sanay na ako sa magriban sa kahit anong ginawa sa buhok. Kanina, di ba nakita niyo yung mga gamot, no? Pinakita ko yung gamot pero nakalimutan. Sorry lang po, nakalimutan ko pinakita pag-apply ng application ng gamot na glatt rebonding kasi busy ang baging sa live. Nakalimutan palagi ako doon nagsalita at nalimutan ko. Sorry lang po. Ayan ang buhok ni ma'am, oh. Nakita ninyo. Tapos at nilagyan ng rebonding. Ang nilagay ng rebonding is number 1 hanggang dito. At dito sa dulo niya yung number 2 para hindi masira ang buhok ni ma'am kasi naka-blitz. Pero ayan, nakita ninyo. Tapos ko dito, di plansa naman ulit, di ba? Sa plansa na lang tayo magkita-kita, di ba? Ganun talaga ang mag-iba. Kung minsan ang dami yung iisip, pasensya na po. Kahit naka-blitz, kahit maraming highlights ko or naka-blitz ba ang buhok, hindi. Ngayon lang si ma'am nagpariban sa akin. Natakot kasi yung mga salon na magriban sa kanya dahil sa mga kulay na patong-patong. Ngayon, naghanap siya ng sino talaga ang pinaka-expert na hairstylist sa buong kalibutan. Ako daw. So, napunta siya dito ngayon. Tingnan niyo ang buhok ni ma'am. Diba, hindi nasira, no? Maganda na ang buhok ni ma'am. Super ganda na. Nang dahil sa ating plansa na si Ceramagic. Ito ang neutralizer na si Glatt ml. 400 ml to. Dapat i-consume ito. Ganito karami is ang natimbang dito is 150 kasi mahaba ang buhok ni ma'am at saka makapal. Ito, 400. So, consume ni mo ng 2 tao or 3 tao sa isang pouch kasi hindi naman siya malaki. Maliit lang naman ang neutralizer ng Glatt. Pareho lang sila, mga 400. Ngayon, nag-apply na ako ng neutralizer. Ito si neutralizer, pwede ito iabot sa scalp. Hindi yan masira. Hindi katulad ni rebonding na away yun siya sa scalp kasi mga bugto. Ano yung mga bugto mo? Putol-putol yung mga buhok mo ito. Ngayon, ang ginawa ko ay naglagay naman ng straight therapy treatment na tapos nang nagplansa, nilagyan ng treatment para hindi na anong buhok ni ma'am, hindi na mag-hair fall pag walang treatment. Pero gusto ko sanang matry na hindi na mag-treatment nga mag-rebond para ano kaya ang mangyari sa buhok. Para lumambot kaya ang buhok, parang hindi siguro malambot ang buhok kasi ang treatment ang nagdala ng mga para ang buhok, para bang walang sabit. Tatlo ang treatment ko is Pa-Essence, si straight therapy at sa si Bonacure. Kailangan ilagay dito sa ating top steamer. 15 minutes lang ang timer para sa buhok na naka-treatment. Hindi pwedeng lumagpas kasi may timer na siya. Ganon ang mag-treatment. Hala! Ito na ang resulta sa buhok ni ma'am. Kanina nakalimutan ko na nag-apply sa rebonding pero nag-rebond talaga ng buhok. Ito na ang buhok ni ma'am. Hindi nagpantay yung kulay kasi depende yan sa customer. Pag gusto niya magpakulay, pwede. Pero hindi, walang kulang sa budget. Sabihin natin kulang sa budget si ma'am kasi medyo mahal ang rebonding. Pero maganda naman, may kulay naman ang buhok ni ma'am. Hindi lang pantay. Pero ang rebonding, ito na yung resulta, diba? Super maganda. Bag Schwarzkopf, hindi sayang ang oras at panahon mo dito sa salon. Yan ang resulta sa buhok ni ma'am. Super malambot ang Schwarzkopf product. Don't forget to
subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching again and again. Bye-bye!